Ito yung bahay nila. Eh grabe, sira-sira nga oh. Yan mga ano lang, plastic, ano lang nakasako. Wala po bang aso? Yan. Grabe. Butas-butas yung ano. Butas-butas yung bahay nila. Yan. Ay may batang hawak si kuya. Paano? Yan. Ito yung kanilang likod dito mga kalingap. Oh, butas-butas pa din. Tingnan mo. Mga kalingap, mga kabiyaya, isang mapagpalang araw, isang mabiyayang umaga po sa ating lahat. At ngayon kasama ko ulit po ang buong Trio Cuela family. Yan si Vincent Calyada, si Limuel Adanza, ang anak ni Kuya Manuel Cubado. Siyempre si Kuya Manuel, subscribe nyo rin. Alex Librada, Nathan Cute Vlog, Don at Kuya Regan. Hindi makita si Kuya Regan, tabi-tabi konti. Yun. Si Kuya Regan. At mga second channel, Don Alex, Bebang Official at Pambansang Uso. Ngayon may nilapit sa akin may na-scout ulit si Vincent na nagulat nga ako dun sa napanood kong video at kaapelido ko siya. So Guevara din po siya. At ngayon sabi ko sobrang nakakaawa din yung kalagayan. Ilang taon na ito? Sabi nung 24. 24 yung babae. Parehas sila. May ilan yung anak? Dalawa yung anak. So kahit papaano maabutan natin ng tulong. At yan, kompleto kami ngayon ng buong Trio Cuela. At yan, kasama namin din si Don. Awag kaway mo na Don. Isang kaway, yan. At syempre wag niyo pong kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel. Don't skip ads. Yan, napakalaking bagay po niya pag don't skip ads nyo sa aming mga video. At sa pag-join sa aming join button sa aming mga YouTube channel. So tara po, puntahan na natin. Anong pangalan? Nalimutan na. So doon na lang natin tanongin. Basta Mrs. Guevara. Yeah, Miss Guevara, Miss. Oh, so tara po mga kalingap, punta na tayo dito. Yan. Yan mga kalingap, dito na tayo. Malapit pala to sa ilog oh. Yan yung kanyang bahay. Si Vincent Calyada po ang nag-repair sa atin itong aming scout ng Trio Cuela. Sobrang lumang-luma na po yung bahay. Makita nyo yung mga bubong, no? Grabe pala yung bubong nito pa, butas-butas na, no? Sobrang maawa kanya paglalo pag nagpasok ka sa loob. Oo. Yung bahay nila, pa nag-uulan daw sa labas, nag-uulan din sa loob. Nagpapayong sila, mga kalingap. Uy! Oh. Pinatulan ka, nalidundun, no? Pinatulan. So tara, punta na tayo. Saan mo yung daanan dito? Dito. Tao po kuya ate. Aray. Ano yung nahapakan ko? Wait sanay ito. Tao po. Ito yung bahay nila. Eh grabe, sira-sira nga oh. Yan mga lang, plastic, ano lang nakasako. Wala po bang aso? Yan. Grabe. Butas-butas yung butas-butas yung bahay nila. Yan. Ito yung kanilang likod dito mga kalingap. Oh, butas-butas pa din. Tingnan mo. Yan, dito tayo sa kanila. Ang gandang umaga po sa lahat. Wala din yung asawa, sinusundo daw yung isang anak. Sinundo yung isang anak. Saan galing daw? Doon daw. Sa school? Oo. Wala nga palang school. Kaya anong pangalan mo kuya? Juanito del Valle po. Juanito del Barrio. Del Valle po. Del Balio. Del Valle. Del Bali. Oo.
Bali. Bali ilang taon na kayo na ano rito kuya, na naninirahan? Po yun, Ha? matagal na po ako naninirahan po dito, pero po, pantatlong taon ko pa lang po yung tayo, pantatlong taon pa lang, pantatlong taon. Bali ikaw talaga nagtayo nito, itong bahay na Pero to. po itong lupa po ito, dito, nakitira lang po kasi. Nakikitira lang kayo dito. Pwede ba ako makapasok sa loob kuya? Hindi ako po, sir, pero Okay lang. Grabe. Mga kalinga po yung loob. Paano to kuya pag umuulan? Di basa-basa kayo dito? Uy. Talaga to, pagkain talaga. Lagi kaya ka rin Di pa kumukulo. Yan no. Pag umuulan, ano pa to? Pag nag-uulan daw sa labas, napayong dito sila sa loob. Napayong. Oo. Kahit gabi, dun, nakakawa, di sila natutulog. Anong ulam nyo? Anong ulam nyo, kuya? Tuyo. Bawal sa yun. Manahimik ka muna. Tawag dito. Kuya, paano to kapag pag umuulan? ano po, pag ano po, yan po kami din, tama mo po ako nila. Tama pa po akong pambakal ng tislad po eh. Pampaanit. So ayan po ano ulit pangalan mo kuya? Juanito, ikaw te? Cyril po. Ilan taon na kayong dalawa? 25 po. 25 ka, ikaw? Ikaw mga 26 ka na. Mga bata pa pala. Anak nyo to? Opo. Yan po ang panganay na. Panganay nyo. Ito po yung pangalawa. Asan yung pangalawa? Tawag dito. Bali 3 years pa lang kayo naninirahan 3 dito. years pa lang po kayo noon. Pang 3 years pa lang. Anong trabaho mo kuya? Kaya po nag-register po ako sa umahan. Sa palayan? Sa anihan. Wala po ako dyan. Bali itong tinitira nyo, nakikitira lang din kayo dito. At yung magulang ko po, narin po. Yung magulang mo, nandun din siya. Aras po taga dito. Hmm. Kaya lang po nakikira lang po. Itong bahay na to, nung lumipat kayo, meron na talaga to eh. Sa'yo mismo galing yung pinagtayo mo rito. Meron na po talagang nakatira. Bali, nag-alis lang po yung nakatira mo. Umiyak yung bata, kunin niyo muna. Wala si Star po. Baka nakitira lang, no? Bali, ano pala, nakikitira lang po sila dito mga kalingap. Tapos ang trabaho ni kuya ay extra lang sa sa umahan, sa bali farmer. Yan. Pag matarukan po. Si ate ang trabaho, bata lang. Nasa nagbabantay ng bata. Sino yung gibara sa inyo? Ako po yung gibar. Tiga saan mga ano mo? Buka dyan, no? Tiga saan yung lahi nyo ng gibara? Dito lang din po Sa Bicol? Dahil. Double R din. Double R ka, gibara. Gibara. Kasi ako gibara ako, tiga Tagig. Oo. Hindi gulat nga ako na napanood ko sa video niya. Sabi ko Kaya ay, may kamag-anak ako naghihirap dito sa sa diet. Pero hindi naman talaga big time ang mga gibara. Talagang saktuhan lang sa kahit sa amin eh. Hindi masyadong, ako galing lang din ako sa pagtitinda lang din ng isda tsaka nakapag lang vlog. Kahit papaano nga nakakuha na ng paggastos-gastos, no. So yan, may dala pala ako dito. Saan na yung yan? Bigas tsaka grocery. May asan yung sabon pala? Hindi, nandun yun sa kabilang Oo. So, tawag dito, halimbawa lang, di naman ako nangangako. Na mapaanohan kayo ng bahay, may lupa kayo na sarili. Wala din, no? Tawag dito, nasan yung mga angkan mo tayo nag-ibara? Saan nakatira dito sa Bicol? Ang lola ko po, yung mga ano po ang Oo. Ano po, ang lola ko po nasa Bibiraw. Bibiraw. Opo, yun po ang lola ko, Gibara din po yun. Yung lolo ko pong Gibara, patay na po. Patay na. Ano nga, paano mga pangalan? Ang pangalan po ng nanay ko ay Nanay Ligaya. Yung lola ko po, Ligaya Gibara. Yung lolo ko po ay Godofredo Gibara po. Saka po yung tita ko po nasa lugar man po ng Legazpi. Siya po yun. Yun pala yung mga angkan nila. Yun
po ako galing. So, ayan, tawagin ko yung trio Kuwela. Nasaan na kayo, mga trio Kuwela? Ha? Palayan ni Dundun. Palayan ni Dundun? Kanya pala yun. Saka yung talim niya na pichay. Ay, Dundun pala yan? Ay, grabe. Mayaman pala si Dundun dito. Sa'yo pala yan doon, yung pala yan? Oo, grabe. Big time pala. Big time pala to si Dundun. May pala yan. Yung kalapot sa'yo pa ito niya. Ay, hindi na daw. Ay, hindi rin Sakim, no? Yung mga saging, tanim niya daw dati. Tanim niya to. Ah, grabe si Dundun. Dundun, di ba doon? Yawan mo dun, ah. Dundun, tanim mo to dati? Uy, grabe. Ay, yung buko dun. Yung buko. Yun o, yung buko. Sa'yo yan? Sa'yo yan, sa'yo? Wala na, hindi tayo marinig, naka-helmet pa rin eh. So yung dating gawi, yan mga kamag-anak ko pala to, Paddy, Gibara sila. Oo, yung babae kapilido ko. Oh. Yung mga gibar talaga, yung kalat-kalat nyo kahit saan. Wow. May sipag yung angkan nyo gumawa. Kalat. Hindi, talaga kasi yan, kasi yan, ang history niyan, Kastila kasi yan, ng Gibara. Kaya pala. Oh, Yun yung mga apelido, Librada, Librado, mga foreigner yan, may mga lahi. Yes. This is the Patingnan mo ako, hindi mo mukhang Pilipino ah. Ito lang yung Kastila na mukhang Pilipino. Ayan lang, singit-singit ko na naman. Yeah, ito lang yung Kastila na napasma. Ay, hindi someday, naman makapunta tayo sa Wow, teritoryo English yun, kung ah. makikita nyo yung mga Librada, mga Espanyol, ang mga tsura. Eh, ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa mukha mo? Ako kasi pinagliha ko sa Liking Kawayan. Liking kawayan. Loko to. Oo. O sige, Tapos ka na. dating gawi tayo. Sige, dating Dating gawi. Yan, itong kinaugalian ng Trio Kuwela family. Sabi ni ate, asan si Kuya Bal? Sabi ko, busy ngayon si Kuya Bal. Oo. Ito ate, nakaugalan ng Trio Kuwela. Trio Kuwela kasi yung grupo namin. Trio Kuwela. Maliban po sa bigay ni Jay Ibarra, dahil sa mga grocery. Nagambag-ambag kami ng mga magkanong halaga. At least na lang katulad dito. Ay, ko naman ay hindi naman kalakihan kasi di pa po kami sumasahod ng malaki. Hindi kami kagaya ni Kuya Bal. Mga ano pa lang kami, mga kumbaga, mga nagsisimula pa lang umuusbong. Oh, hindi kahit ka magpabahay, hindi pa namin kaya no. Dahil dyan, si Dundun po ay may bibigay. Doon, bigay mo doon. Hindi, dito ipunin mo na muna. Dito kay Nathan. Kinitan, bigay mo ka doon. Kay Dundun, oh. Galing kay Oh, Dundun. Oh, kay Vincent. Kaya sa akin, kaya Yan, ito yung kay Limuel. Nandito yung pera niya sa akin. Yan. sa akin ba din? Nagdag. Saka kay Regan. Yan. ito kay Rigan, Oo. kay Limuel, kay Alex Librada. Ito ate ha, pagpasisahin nyo na po ito ha. Yan, ano ba yung makasinain? Ano? Salamat. Wow, mayroon din pala. Papayusin mo yung bahay. Ano daw, sabi niya? Ayusin daw yung bahay. Paayusin mo yung bahay. Bahay siya na bahay. Paayusin. Kay kuya, ano sinabi mo? Papayusin ko yung bahay. Oh, ito naman sa akin, Teo. Nabukod dun sa kanina, yan. Ayan. Para may panggasos kayo. Ngayon, kung gusto niyo na pwede kayong manawagan kasi lalabas namin to sa Facebook tsaka sa YouTube na baka may busilak na mga kababayan natin OFW na pwede kayong, kung gusto niyo lang na manawagan, na matulungan kayo para dito sa bahay niyo na to. Nahihiya si Kuya. Nahihiya si Kuya. Na ano sa'yo, na tag dito? Nai-starstruck sa kagandahan mo, Bebang. Ako na lang manawagan. Huwag kang dumikit, nandyan yung asawa. Alalahanin mo. Itsura mo. Nahiya ka din. Kaya manawagan. Yan. Paano naman po? Yan, at hayaan nyo, baka sa susunod na araw, makabalik ulit kami dito. Makadalaw ulit, mabigyan namin kayo kung sino man yung halimbawa na may dumating na biyaya na para sa inyo, is dadalhin namin kaagad dito, no? Ilan taon na pala yung panganay mo, kuya? Ano na po yun, maanim na po. 6 na taon. Tapos yung bunso, 2 taon po ngayong July. Dalawa po ngayon. huwag nyo muna sundan, ha? Ayaw po Pangatlo na. mayroon na? May Ayaw pangatlo po na? na. Akala ko may May pangatlo. sakto na yung babae siya, di ba? Babae, sakto na yan. Oo. Parang ito, sila Limuel, oh. Babae, lalaki.
Pigil muna ha. Ganto muna ha. I-chat mo muna. Paano? Ganito. Bisik muna ha. Bisik muna. So yan natin, wala kayong, nahiya kayong manawagan, pero okay lang. Wala namang kaso dyan. So yun po mga, Kung ako po ay mananawagan sa mga meron, sa po, gusto ko pong magiging ng kunting tulong para po sa, ako po ay bata pa naman, pero kung po meron mabuting puso, kung pwede po pa, mahingi ako ng pangbubong namin at matag-ulan na po. Hindi ko po mapapangako na ito ay may trabaho po kasi kulang naman. Matag-ulan na po, naawa po ko sa mga bata. Kung pwede po, patulungan po ako kahit pambubong lang. Tsaka itong mga kawayan po kasi kahit dito lang pwede nga po makabili kahit mura naman po. Kahit Ay, yung bubong paibig at tawad namin. lang, no? Kahit bawid lang po okay na po kasi ito naman po nag-abot ng 3 taon siguro naman po. mga ilang daang pawid kaya to? Wala lang. Mga 300, no? Pwede. Hindi pa abot ng 300 yan. Hindi pa abot yan. Hindi pa po ata. Kasi 250. sa bubong lang po Sobra ako na yan. talaga na at hindi ko alam. Ayun yung ang bubong trabaho nila. dito kung makakaipon ako. Kawayan, meron naman kayo dito. Kawayan, di ba? Nabibili din po siya, sir. Bumibili din siya. Okay. Kasi po, hindi man na po baga pwede ngayon ang kumuha ng kawayan. Kailangan po bumili. Kahit yung bubong lang po, okay na po. Basta safety yung mga baby ko na huwag mabasa Tatagulan, ha? at Sige. matagulan po baga. Oo. Yun lang po, walang iba. Sige. Maraming salamat po sa binigay ninyo tsaka po sa kontribusyon. Malaking tulong na po yan sa amin. Thank you po. At walang Ano ulit pangalan mo, te? Ako po ay si Cyril Ito. Ibarra. Juanito, si Cyril at si Kuya Juanito. So yan po yung kanilang panawagan, yung kahit man lang daw na bubong. So yan po, nakikita nyo. Wasak-wasak talaga. Pati yung sa loob, sobrang sira. Yan, pati yung kusina, parang guguho na. Yan, kawawa naman din yung kalagayan nga nila dito. Sobrang nakakaawa mga kalingap, no? At ayun, kung sakali man na na may matira sa budget namin sa loob ng isang buwan, kasi 28 pa lang ho ngayon, so malayo pa yung sahod namin. So baka kung magambag-ambag na lang kami ng Trio Kuwela, kasi sobrang talaga yun. Tingnan niyo yung bubong ng bahay nila. Sobrang wasak po talaga. So magkano lang naman yung pawid? Nasa 900 per 100 pieces. No? Siguro mga 5,000 nga sa mga sinabi ni Nathan, mga 5,000. Kasi na yan. Pati yung kawayan. Kasi may namabala naman daw dito ng kawayan eh. Oo, kasi sa amin, nung nakaraan, may pinadalhan ako 3,500. 3,500. Bubong yun. Bubong anahaw Bubong. naman doon sa kawayan. 3,500 kasya na raw yun. So ito, maliit lang to eh. Tama, mga 5,000 kasya na may pangkain pa sila dyan. Maliit. So yan po, hanggang dito na lang tong live video ko. Puro na lang live ang nasa isip ko. Ayan, huwag nyo kalimutan na suportahan ng ang buong Trio Kuwela family. Yan, Alex Lebrada, Vincent Calyada. Saan ka nakakuha niyan? Yan, thank you po sa nagbigay ng palaya. Nathan Kit Vlog, Limuel Adanza, at syempre sa kanyang papa Manuel Gubaton, Don Alex, yan, halika dito Don, isang kaway naman dyan Don, yan, hi. Tsaka si Kuya Regan, yan, pa-subscribe po ang aming mga YouTube channel, Ate Glyza Barona, Ate Del Cabarle, and Galaerong Bicolano Vlog. So hanggang dito na lang, maraming salamat at ingat kayo palagi and God bless, bye bye.